Welcome back to my channel. This is me, Cherbomb. And today, magmumukbang na naman tayo kasama ang aking pamangkin na si Sab! Ayun, magmumukbang tayo ngayon ng nilagang mais at saka ng ano ba to? Talong. Talong? Kung paano ginagawa ang talong, binabalatan lang to, tapos... Hindi yan talong. Ano ba yan? Kamote. Ube! Ayan. Ayan siya. Mainit-init pa. Init-init. Ayan, dali na. Let's get started. So, ano sa'yo? Corn. Saka, Paborito niya mais kaya lang. Ano yung ngipin niya ngayon? Amin na, bawasan ko. Yung ngipin niya, ano ba nangyari sa ngipin mo kasi? umuuga na. Saan? Hilig mo kasi sa candy. Hindi, kasi noong nakaraan, nung nasa labas ako, kumain ako na yan. Siguro nakagat ko yung buto, tapos nag-uga siya. Ang sakit. Diba? Ang daming daldal. Kakain na ako, nangangawit na ang bibig ko. Ayan. Meron akong ginawang butter dito sa na may asukal. Ayan. May ginawa ko ditong Nilagyan ng tubig. butter. Hindi tubig to. Ano ba yung nilagay? Ayan siya. Nilusaw? Matamis to, Sab. Tikman mo. Yak. Tissue. Kunin ko lang yung tissue. Wait lang. Ito. Kainin mo. Ayan o. Nalagay ko siya sa butter. Okay. Ang sarap. Ang sarap. Ang lasa. Tapos ang butter, tapos may lumilingling. Ano? Ano lumilingling? Pinag-aralan namin yan. Ang sarap eh. Lumilingling. Hindi ko alam mo. Basta, huwag na. Ito. May isang buo pa. Ang social naman ng mukbang na to. Hinihimayan pa siya. Ito pa. Ibuhos mo na lang kaya lahat to. Nasarapan ka ba? Baka kasi ayaw mo eh. Papaliguan natin siya na... Ito siya. Harap. Gusto niyo guys? Tip. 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 Huwag natin tiba. Kita pa yun ng tissue. Thank you. Yan, kakainin naman natin itong kamote. Na Masarap talong. tayo. Kasi kulay ano eh. Kaya akala niya talong. May Yan, maglagay tayo ng asukal. sugar. Pwede namang wala na kasi matamis naman siya. Pero kasi talagang nakasanayan na namin na nag-aasukal pag kamote. So guys, yung English ng kamote. ng asukal. So, let's taste Ayan. talong. Lasang talong to. Yummy. Yummy. Parang may kanin na tumubo. Parang may kanin na tumubo. Hindi mo marinig. Talaga oh. Sabi ko po, S-M-A-R.
Push niya talaga yung KSMAR niya eh. Diba ni Kainin mo yung tita? mais mo. Sabi ni tita, para multo daw ako. Kasi bubulong-bulong. I-type niya si Boki sa YouTube. Tignan nyo, puro siya yummy foods. Minsan, may hilaw siyang Siyempre, type din nila yung chair bomb. Chair bomb, YTC. Kasi pakitype sa YouTube, Fabilita. Ayun, meron akong vlog, isa lang, pero hindi ko kasi alam kung paano edit. Pero kasi, parang live lang kasi yung ginawa ko. Pero, pinaka nagbablog ako dito kay Tita. Kay Cherry Bomb YTC. Ngayon, yung mukbang natin, namuro salita. Ginagawa mo. Wala, sumasayaw. Ginagawa mo. Granny. O, eto, kamote. Kamoteng kahoy. Hindi yung kamoteng kahoy. Bakit parang mayroong amoy cinnamon ito? Ah, ano mo siya sa asukal? Nananana. Meron pala ako ditong margarine, saka asukal. Yan. Yung madalas kong gawin pag kamote. Dito sa... Ano? Yan. Dudurugin ko yung kamote. Dudurugin ko siya. Ayan, dudurugin ko yung kamote. Tapos lalagyan ko ng asukal. Nalagyan ko din siya ng Margarine. margarine. Ayan. Star. Star margarine. Don't let Anna Ano yun? I sing, don't feel, don't let Ay, Anna. yun pala yun. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to. Ano ba yan? Elsa. Frozen. Paborito mo ba si Elsa? Tsaka si Anna. Tapos si Anna yung Ayan, dudurugin ko siya para mag-combine. Paghahaluin ko yung asukal saka margarine. baka mag-iba Ayan, na ayan. ang lasa niyan. Tikman mo. Yan, ganyan siya. Baka weird naman ang lasa niya. Tikman. Three. At tumali po ako guys. 3. 3, 2, 1. Ano? Butter. Hmm? Butter. Margarine. Butter. Nilagyan pa natin asukal. Lasang butter. Masarap. Maging butter siya sa bibig. Ay, yung corn mo. Yun siya, guys. Kita, dilim. Pag gumaganong ka, ada siya guys. Dumidilim ako. Madilim ka naman talaga eh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Naitim ka ba? Hindi. Ano? Mariana. Sarap. Ayan. Dati may gusto ko yung mga sweet corn. Yung kulay yellow na corn. White. Yellow. Ngayon, ganito na yung gusto ko.
Kasi hindi na matamis ngayon yung mga tinitinda na yellow corn. Sarap. Ako nanay ko. Bakit? Ay, namuro na kasi sa bawin. Oh, Baso kasi nilubog mo. Ayoko na nakala. Sarap kaya. Nakakasakot yung tiyan kapag sobrang dami yan. Sarap. Kamote. May nagpapa-shoutout nga pala. Nakalimutan ko. Tao na to. Makakain ako dito eh. Dudura ko pa. Grabe ka naman, nagulat ka na dun lang. Shoutout nga pala kay Joni Kapangpangan. At saka kay Layan Feliciano, yung pinsan ko. Ayun, nagpapa-shoutout sila nakaraan pa pala, nakalimutan ko. Hindi ko siya yabi Ikaw kasi, kagapon. hindi mo pinaalala. Hindi ko naman alam. Hindi mo ba alam? Hindi mo kasi sinabi sa akin. So, ano? Ano nangyari? Wala. Sorry. Nasa na lang. Ang sarap to umagahan. Pwede ding merienda. Ayan siya. May alaga akong hamster kaya mahilig din ako dito. Ano pakain mo yung hamster yan? Tira mo na sa kanila yan pala. Ito na lang. Kumakain dito sa akin. Anong favorite food mo? Sinigang. Ano pa? Spaghetti. Ayun lang. Tsaka Pilipino tulad Pilipino. Very good ah. Okra. Yun, kumakain siya ng okra. Pechay. Mahilig siya sa gulay. Wag lang. Ano ba yung ayaw mo na gulay? Ang palaya. Kumakain ka na pala ng munggo, no? Gusto mo to? Busog ka na? Hindi, ayoko kasi neto eh. Mahilig ako Okay sa na. corn. Masarap to sa ano, sa tabing ilog. Kumakain tayo ng ganito. Paano kapag binuli tayo ng tanong? Kasi bawal pa lumabas, no? Yan yung menor de edad, bawal pa. Sex pa ba bawal pa? Lumabas. Kailangan tapos yung pangkot. 18 pa baba. Ito pa ba ba? 18 or 16 pa baba, bawal pa. 21.
Pwede na. Dito, excuse me. Upo ako. Oy, parang may narinig ako. Hmm. Sa bintana. Ikaw pala, wala ka bang i-shout out? Wala naman nanonood eh. Shout out kay mama. Saka, Kay papa. Ayun nga si dade. Wala dade mo, hindi nanonood. Diba, pinapanood ko nila, sinishare pa nga nila eh. Okay. Shout out kay mama, kay daddy, kay mama, kay papa. Dito? Hindi naman siya nanonood. Hindi ko naman siya nahuhuli eh. Hindi nahuli. Ba't di siya nanonood? Busy siya? Ewan ko doon. Anong ginagawa niya? Nanonood ng Netflix. Nanonood na at naglalaro ng Naglalaro. Ragnarok. Galit na galit. Gusto ko manakas. Shout out sa Sakura. Sakura? Sakura School Simulator. Ayan, tira na natin itong dalawa na to. Nakarami na tayo sa buong. Ayan. That's it for today. If you like this video, don't forget to click the thumbs up button, comment, and Down below. subscribe. Bye! Bye.